3 linggo na mula nang makonfine sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC sa Bayan ng Daraga ang 16 na taong gulang na si Jazz Prince dahil sa sakit na TB meningitis. Kwento ng kanyang mga magulang, bumiyahe pa sila mula Mobo Masbate para sa mas seryosong gamutan ni Jazz Prince. At dahil sa naturang sakit, paralisado na rin ang kalahating katawan ni Jazz Prince. Dahil dito, hirap na rin itong makapaglakad. Hindi talaga ang kompulsyon niya. Kaya na-infection na damay pati yung utak niya. Nagkaroon siya ng paralyzed. Bago lang. Biglaan lang, 16 years old. Palabas na kami ngayon, nasikaso pa lang dyan. Magdadalawang linggo na rin na nakakonfine sa BRHMC ang 9 na taong gulang na si Althea dahil sa pagsiseizures. Kwento naman ni Nanay Rachel, galing pa silang Batuan, Masbate para maipakonsulta ang pagsiseizure ni Althea. Nung galing po sa Masbate City na po to, ma'am. Bali lumabas na po ito. Tapos bumalik yung pag-seizure niya, ma'am. Pinunta namin dito po, ma'am, kasi baka dito nga gagaling po siya. Si Althea at Jazz Prince ilan lamang sa 47 pasyente na binisita ni dating Ako Bicol Party List Congressman Kito Ko kaninang hapon. Bukod sa pagbisita, bitbit din ng dating opisyal ang ilang inihanda nilang sorpresa. Ayon sa kanya, nais niyang personal na makamusta at malaman na rin ang mga pangangailangan ng mga pasyente na kanilang pinuntahan. At sa pagtakbo niyang muli bilang kongresista ng 2nd distrito ng Albay, isa sa mga tututukan niya raw ang sektor ng kalusugan. Marauto sa buot na may mga araw ka na sistema. May mga nangyayaring at bata akit mapulay makahiling ng sakit. Din indaaran. Kaya sana mapadali po ining hospital, makatabang dahil mas magayon po ang environment, siyempre mas madali sila makarecover. Bukod sa pamamahagi ng gift packs, tinupad din ng dating kongresista ang wishlist ng mga pasyente, katulad ng kahilingan ni Jazz Prince na wheelchair. Sana tuloy-tuloy ang kanyang serbisyo at supportan din ng mga tao dahil siya ay nakakatulong sa lahat, lalo na sa mga problema sa ganitong kalusugan. Siyempre, natutuwa na naibigay ang hiniling niya para magagamit niya sa lakad. Malaking pasasalamat po namin po, kasi kahit hindi kami taga dito, nabigyan ng regalo po. Samantala, nag-donate din ng stand fan si Ko para sa mas maayos na bentilasyon sa loob ng PIDGA ward. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.